So karon magsample ta sa mga tools sa trading view sa Binance. Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Yeah, about to see it shine, 'cause we're golden. And kani makita niyo kunin na to na full screen. Yari. Tapos kani mo ni ang RSI. Pwede na to na ibutang rin RSI. Type pa diya. Kana click. Tapos kaning isa pod makdi. Click. Then close. So na siya mga ni. And na storya na to ning bahin ani o kanitong RSI karon direta sa more functions bitaw niya like dire og sa mga elliot waves kani sampulan kani nindot mo kunig entry gud na sa mga triangles na no. So ako kaning ito siya pair gani ICX USDT nag-entry ko ay ganina dito sa 2159 okay na so mayroon na siya demo ba so karon din sa ako pag-enter may nag-entry gamitan ako na retracement aning extension from dire 0 1 tapos balik na dire sa yang 2. So ang pan mo gud ani ang form kaning nga form ang gud nga wave is close na to niya naka-elliot wave na siya ug lang taon na to dire kanang elliot wave impulsive siya kay is mao may forma nga 1 2 3 4 tapos 5 ana mga to kanon mga to pangitaon so ato kung i-close ang indicator ay naku close natin yung iba. So yun na ang form na ito nakita mo din karon ang rule ning impulsive kuan mong good nga wave impulse wave is long ang yan 3 long leg and ang yang 2 wave 2 is dili mo mo retrace back to 0 okay. And ang 4 dili siya mo mulapas pod aning wave 1 na to is mo mutupong na siya pero 9 times na na exemption nga pwede siya mulapas pag diagonal na ang dagat sa kuan wave. So karon nag-enter ko dire pag-determine ana at first ug kanilang palag ug kanilang ay mo lang to result na ito na karon pag-determine aning 2 bitaw asa siyang balik gamitan na primero og kaning Fibonacci retracement from 0 to dire aso tong sipon sa nato ha nga wala pa ning wave 3 pangitaon sa nato ang wave 2 so dire sa yang new structure high itong itupong karon sa Fibonacci retracement na siya gitawag og golden nga mga linyas kani mga 38%, 50%, 61%. Kana siya mostly mo retrace after sa wave 1 mo retrace na siya balik aning tulo in between 38% kaning 0.382 kana na siya 50% 2.6 karon nila pa siya gamay diri sa tuang 38% but misaka na din siya balik so may resist siya di kadyot so kana dire siya
Dayon, if naanatay wave 2, na-determine na nato na pabor ni siya nga mahimong impulse wave, para na po ma-determine nato ang wave 3 asa sa tama. Anaon na po na kani. Ang wave extension na po itong gamiton kani trend-based wave extension. From 0 to 1, balik yung result asa na ito ang 2. Ang rule sumugod sa impulse wave is long leg ang wave 3. Pero dili po siya permanente na po yung long leg ang wave 1 o wave 5 kaysa sa wave 3. So, mo ni. So mostly from 0 to 1 back sa 2 para napa siya sa ihang paano sa tuwang linya. Diri na ka mag take profit dapit ng area yung sa 1. Okay, mo man ay wave niya sa dara, maigo siya diha. So dira na ka mag take profit no panlitan napaka sa wave 2. Basta maigo ganito sa wave 2 pa lang, tapos mo resist siya sa 50 sa 0.68, duha imong option. Pwede ka mag take profit diyan ni sa oscillated percent o diri sa 1%. So ano, then karon mo retrace na siya from determine na to asa sa mo retrace lantaw na to na pwede po na to ni kani, pwede po itong Fibonacci kuan lang normal nga murag isipon mo siya as wave 0 to 1 kay ang rule man good aning impulsive 5 dayon mo kuan siya correcting wave ABC 3 waves tapos 5 tapos 3 waves na siya. Huwag mo yung corrective kani wala siya dire 1 A 0 A B C. Dire na po from here kung create na po na siya retrace gamay na siya mga to sa atuang addition sa mo wave sa wave 5. So para ma-determine na to ata mo take profit sa wave 5. So may pandilita. So diri na ta nag set of buy sa 21.59 man nato ko. So diri ra kay may resistance sa diri 50% doon. So sa akong tiin ako mo mag-start na siya wave 5. So para mag-contact ata mag-take profit wave 5, gamito na po na ito ang wave extension from here sa wave 2 to wave 3, balik na to sa asa tanag set of wave 4. Dirit na nag-enter sa dapit na kuan kay balik ang formation nato. Karon take profit ta sa to ang napalit dari 78% or pwede po ta diri. So ang daghan ana ron ug ma-perfect ning ato ang TI. Ito sige impulse wave from here ana ang porma na. Ting. Okay, pwede diri take profit na which is pila na ka-percent from here 21.50 na lang and direct. So 3% no ay yakuan naman ta scalp naman ta and pwede sa card direct extend second option mo percent. So ana lang easy breezy. Tapos set stop loss bali stop loss ka mga diri banda kanang ubos gamay sa wave 1 dari saka nga to mga ako mag stop loss ko 5% enough. Ganito meron na siya pero 3% pa ubos is okay na stop loss.
di pa na siya mo retrace balik kay nagsugod naman siya after nito. So mao lang na kay basin og mutunong mo linya mo ka sa wave 1 may possibility nga i-test niya ang wave 1 nga support kay mao man itong support na. So basig i-test niya igo ra ko hito nimo ha tapos musaka na din siya padlong sa mo create siya wave 5. So wala ka mabili mo igo ra kwaon imuhang order. So ana no kay duha mo gud siya ka klase gud. Ang impulsive man gud mo taglay. Impulsive ana na siya. Ana ang forma niya. So kani siya 5 yung kog 5-3 retracement which is ang corrective, tapos another impulsive, tapos another retracement corrective, tapos impulsive. So ana na siya ang daghan ani sulod sa impulsive ana siya gagmay diri. 1 2 3 4 5 tapos ang corrective from here A B 0 A C and another side impulse ana siya ha 3 na pod no corrective tapos another impulse ano yung compose diba? Dibot kayo no? So delete karon mag-setag time frame ha, pwede na siya gamitin sa mga time frame especially tag-as ng mga time frame. So dirita sa 2242 for sure lang kay scap lang 50% lang na tawag greedy okay basi greedy ra po saan to atang so 2242 let's see if we have back company no oh 60% dita we have no company set so 40 tag na natin ito mag-save dito sa order chuchu OCO order cancel others order so dire ato ang stop is ato ang trigger point which is ato ang trigger point sa itong stop loss mag-set ang 21.22 let's see so dire lang 20 or else 21.22 okay 21.22 and ang ato ang dapat ang yung limit is below or equal to so yung trigger point nga 21.22 pwede itong 2100 so ano lang para dito maalin tayo very dapit area na 2100 so layo pagid siya itong ano which is okay so max na nato no okay nice so save so narato ang order so magulat na lang taan na nga maigo so kato lang sa import frame hindi mo din magulat pag maigo marong targets yung pag-scalp no Really means to live life golden.